Bagong kaso ng Ebola virus ang naitala sa Estados Unidos matapos mahawaan ni Thomas Eric Duncan, ang unang biktima ng Ebola sa Estados Unidos. Ito na ang pangatlong kaso ng Ebola sa bansang Amerika. Yan at iba pang pa mga world news sa ulat ni Sheila Descaya. Isa na namang health worker ang nagpositibo sa Ebola virus sa Dallas, Texas. Kinilala na sabing health worker na si Amber Vinson, 27 na taong gulang na nagkaroon din ng kontak sa pumanaw na si Thomas Eric Duncan. Ito ang pangatlong kaso na Ebola virus na naitala sa Estados Unidos. Sa kabilang banda, palaisipan pa rin sa iba kung paano at bakit pinayagang makapagbiyahe si Vinson sa kabila na kalagayan nito. Napagalamanan kasi na nakapagbiyahe pa ito sakay na isang commercial airline mula Cleveland patungon Dallas. Samantala matatanda namang nauna nang napabalita na nagpositibo sa si Ebola virus si Thomas Eric Duncan at sumunod naman nagpositibo rin sa nasabing virus ang health worker na si Nina Pam. Samantala, inihayag ng U.S. Defense Officials na danda ang miyembro ng Islamic State of Iraq and Syria o ISIS ang namatay sa nagpapatuloy na airstrike ng Pentagon sa Syria. Inihayag naman ni Pentagon spokesman Rear Admiral John Kirby na mahigit sa apat na pung airstrikes ang nailunsad sa loob lamang na apat na put walong oras. Dagdag pa nito, sinabi rin ni Kirby na makakatulong ang magandang panahon para mas mapaigting pa nila ang kanilang opensiba. Ako ang inyong kaibigan, Sheila Discaya para sa si Newslight.